Yun mga ka-idol, good afternoon sa inyong lahat dyan. For this video mga ka-idol, siyempre andito ako sa taas ng nyug ngayon, di ba? Kukuha ako ng tuba mga ka-idol. Ayan, ito yung sanggutan ko, tawag sa amin sanggutan. Ayan o. Ayan, nasa taas ako. Ayan. Ayan mga ka-idol, yung nasa puwitan ko yung isang sanggap. Ayan. Ayan mga ka-idol, kukuha tayo ng suka ngayon dahil bibinta natin kapag maasim na siya. Ayan na siya, di ba? Nasa taas ako mga ka-idol. Ang lakas pa ng hangin dahil ngayon habagat. Habagat kung tawagin dito sa amin. Kaya ang lakas ng hangin. Ayan, nasa taas ako mga ka-idol. Ayan, ito yung ko, sanggutan ko, tubaan ko. Ayan. Ayan na mga ka-idol. Ayan na siya, may tuba na yung natin. Ito konti pa lang to mga ka-idol kasi bago ko lang yan nilagyan ng yung pangsahod. Ayan, konti lang yung tuba niyan. Sa kabila mga ka-idol, marami na. Ayan, pakita ko sa inyo mga ka-idol. Ayan na mga ka-idol. Ayan, may laman na yan. Ayan. Yan na yung may laman na suka, tuba. Matamis yan mga ka-idol. Dahil bago pa lang siya natin bago pa lang yung tuba natin. Matamis to siya. Ayan ayan may laman na siya mga ka-idol. Ayan, di ba? Kulay puti siya mga ka-idol dahil hindi natin to nilagyan ng ng pangkulay. Tinatawag sa amin tungog. Ayan. Marami na siya, mga 1 galon na lang ata lahat ito mga ka-idol. Mga abot to ng 1 galon. Tapos yun yung isa mga ka-idol. Kunti pa lang yung laman ng isa. Kasi bago pa lang tong nilagyan ko ng pangsahod Ayan. Ayan. Mayroon na din laman yan. Tapos yung isa Ayan. Ayan. Maraming laman yan mga ka-idol. Ayan Dali natin tuba natin mga ka-idol para makuha natin yung suka. Ngayon, palit tayo ng sanggap. Ito mga ka-idol, araw-araw ko ito siyang pinabalitan ng sahod para matamis talaga siya. Pag nakuha natin, pag inarmis natin, matamis. Matamis siya mga ka-idol. Ngayon mga ka-idol, yung isa na naman, yung dito sa kabila na naman yung tanggalin natin, harvestin natin. Ito na siya mga ka-idol Ayan, yan na yun siya. Ito na yung harvestin natin mga ka-idol para palitan na naman natin ang pansahod. Ayan na siya mga ka-idol Ayan, maraming bubuyog. Yung yung may yung nagagumagawa ng honey. Ito yun Ayan bubuyog. Kasi sobrang tamis talaga itong mga ka-idol kaya dinadapuan ng mga bubuyog. Ay, lakas ng hangin mga ka-idol. Ayan mga ka-idol, putulan na naman natin to para palitan natin ng pangsahod.
Ayan na, naputulan na natin mga ka-idol. Ngayon, palitan natin ng pangsahod para bukas ng hapon, harbisin na naman natin to. Matamis na naman to. Lakas na ng hangin mga ka-idol. Kaya hindi tayo makapaggalaw ng maigi kasi lakas ng hangin. Ayan, tapos na natin palitan mga ka-idol. Bukas na naman ito harvestin. Bukas ng hapon. Ayan mga ka-idol, ang taas talaga ng nyug. Ayan, taas ako ng nyug. Ayan yung yung mga bahay sa ilalim. Ayan na yung mga bahay sa ilalim. Ayan yung bahay ko. Ayan. Saka yung dagat mga ka-idol. O diba, kitang kita dito yung dagat. Ayan. Ayun mga ka-idol, hanggang dito lang yung video natin. Thank you so much for watching. Sa hindi pa nakasubscribe, please subscribe my channel. And huwag nyo nang kalimutan i-hit the notification bell para lagi kayong ma-update sa walang mga kwentang video natin. Thank you so much. Bye bye.